Yung Toyota Avanza. So ang problema nito, meron siyang tumutunog pag nagpepreno dito sa bandang kanan. So ang suspect nila yung preno, baka yung sa pin o kaya dun sa brake pad. Baka maluwag na yung pinaka-pad. Pero sa pagda-diagnose ko, ito pala yung problema. Yan, ito yung problema niya, itong tie rod. Yan, maluwag na. Ayan, so pag ginalaw ko siya, ito yung naririnig nila. Yan, pag pumipreno, yun ang naririnig nila. So napakaluwag nito. Yan, so ito ipapalitan. So pag pinalitan nito, pwede na rin i-check yung mga ball joint para minsan na lang kung sakaling may problema din. So pagkakalasin nyo to, pwede nyong guhitan, sukatin nyo gamit kayo ng ruler mula dito hanggang dito. Lagyan nyo ng guhit para at least papaano maibalik nyo yung dating alignment nya. Yan, saka na lang kayo magpa-align pag okay na lahat. Yan, so ito yung problema. Yan, duwag oh. Hindi kasi dapat nagagalaw din ito. Yan, yung sa kabila medyo maluwag na rin. So pag pinalitan nyo to, dapat parehas nyo ng palitan para same yung sa steering din. Mararamdaman nyo rin kasi pag hindi parehas na pinalitan. Yan, so yun lang. Check nyo itong tie rod pag may tumutunog sa harap ng sasakyan nyo.